All right, para sa mga may mga puppies no, mga nagbe-breed ng mga dogs. Ito maganda yung tanong ni Miss Christy Pagal. Sabi niya, ano po magandang gatas sa tuta? One month old pa lang po, mahina na po ang gatas ng mama dog. All right, so may mga mama dogs po talaga na humihina na yung gatas pagdating sa mga ganyang age. Maaring dahil sa sobrang daming mga puppies, tapos mahina yung nutrition ng nanay, kaya nawawala na ng gatas, mabilis maubusan ng gatas and uh, pag malalaki ni mga puppies kagaya niyan, mga one month old na, Uh, that's a bad combination. Mahina yung nutrition ng nanay, tapos ang lalakas uminom ng mga puppies, yun, mabawasan talaga, mahina na yung gatas. I recommend SDN42 po para po sa mga mama dog. Pag nagbe-breed kayo ng mga aso, use SDN, wala nang iba. Yun yung na kailangan magbigay ng mga, po, ano, ng mga supplements, vitamins, minerals. SDN kompleto na po ito. Nilagay na po natin lahat ng sangkap na gusto ninyo para maging healthy yung mga mama dogs, maganda yung paggatas nila, kasi nung maapaw, iba sumisirit yung gatas kapag ka SDN 42 pinapakain nila. Kaya tuwan-tuwa -tuwa yung mga breeders. Tapos yung mga puppies, ang ganda pa ng development. Ngayon, sa problem niyo po, no, one month old name yung puppy niyo, hindi niyo na kailangan bigyan ng gatas yan, Miss Christy. Ang kailangan po ng mga puppies na one month old pataas is real food na, na pinapakain na, na sa mga, mga dogs. And I recommend ulit, SDN42 para sa puppy ninyo. As early as 3 weeks old pa lang, sinasanay na namin yung mga puppies namin sa Manalo k whether small Pomeranian puppies, two big uh, puppies na mga working dogs namin. 3 weeks old, minamash na po namin to soak it in water 15 minutes soak in ano lang lukewarm water lang ha? hindi hot water kasi mamamatay po yung mga probiotics at mga vitamins kapag ka hot water so gusto niyo lang gusto niyo rin na ma-preserve yon yung vitamins hindi ma-denature and yung mga probiotics will remain alive kasi mga good bacteria yan So, soak nyo muna 15 minutes Tapos pwede nyo durugin with a spoon or with a pestle. Or if you want, you can blender it. Yan ang ginagawa ng iba. blender nila with water. Ginagawa nilang parang sere. Laki na pinapakain sa mga baby puppies nila. Okay, 3 weeks old, tikim-tikim muna yan. Iba gustong-gusto na. 3 weeks, talagang ngungangasab um, na. So, you can feed your dog 4 to 5 times per day ng SDN. Along with, uh, ano pa, gatas pa ng nanay ko, may gatas pa yung nanay niya. Pero yung papalitan mo pa ng gatas ng baka or mga goat's milk or iba pa mo oatmeal milk soy bean milk whatever milk na ano na gusto niyo alternative pag one month no na wag na pure SDN na po ang bigay ninyo para gumanda talaga yung development kasi alam niyo yung milk isa yan sa top allergens pagdating po sa mga dogs no marami silang mga allergens yan lalo na kung cow's milk yan or goat's milk iba-iba ang reaction ng mga puppies and dogs sa uh, allergenicity nila sa ano sa milk. Ang ibang aso po ay parang ano lang magkakaroon lang ng soft poop. Ang ibang dogs naman ay talagang ano uh, bloody diarrhea at saka i-reject talaga nila yung ano yung milk. So, it's better not to give any milk. And yung lactose po kasi kailangan niyan i-digest ng puppy at pagdating nila ng mga ganyan mga age 1 month pataas na ay humihina na yung lactase nila. Yung lactase po yung enzyme para mag-digest uh, ng lactose. And maraming mga puppies and dogs, lactose intolerant. Hindi po nila uh, kailangan yung mataas na lactose. Hindi kaya ng katawan nila. Kaya yung cow's milk mataas sa lactose. Ang ginagawa ng iba... Uh, goat's milk para mababa yung lactose. Pero just the same, hindi rin po siya recommended. I don't recommend it and many veterinarians don't recommend giving milk na sa mga puppies one year old, one month old, pataas. Okay? Alam nyo, SDN, makita nyo kung paano bumulto yung aso niyo yung puppy ninyo, paano siya maging healthy, tumiba yung mga buto kagad. Magtiwala lang po kayo sa uh, SDN. And of course, ano, uh, you know, mas magiging maganda yung development aso niyo uh, depende rin 'yon sa genetics naman ng dog. So don't give any milk na pagdating ng one month old, SDN42 lang po available sa Shopee natin, Lazada, sa TikTok and dealers nationwide. Ayan, mas magiging maganda na po 'yung uh, growth ng puppy ninyo, no more milk. Okay, so ano po kasi 'yan kahit sa tao, um uh, pagka lumipas ka na sa pagka-baby at ito et, sinasabi ko ha, huh? ito very logical, very common sense. Milk is for babies, okay? So, pagka malaki ka na or ano, pag malaki na yung puppy, uh, hindi na po appropriate sa age mo and sa stage niya yung pagbigay ng milk. So, don't give milk to puppies older than, ano na, uh, one month. Pero kung umiinom pa rin sa mismong nanay, no sa mama dog, yung mga puppies, minsan two months old na, three months old, okay lang yan. Kasi yun talaga yung ano nila, yung angkop talaga sa mga puppies is their mother's milk. Pero kung bibigyan nyo pa ng alternatives, pwede po yan kung talagang mga baby baby pa lang, meron pong nabibili. It's much better than goat's milk. Yung mga uh, milk substitute for puppies. Um, nakalimutan mo yung brands, pero ang natatandaan kong brands is yung uh, Puppy Love. Daling tandaan kasi ng brand na yun. Parang, ano ba yung iba? SB Lock ba o Spantau ba yun? Anyway, mas maganda pong gamitin yon kesa sa goat's milk or yung mga iba pang alternative milk from plants kasi ang dogs po ay uh, carnivores. They need animal milk. No? Mostly their mama's milk nga. Anyway, ang dami ko na sinabi. Basta mag-STN42 na lang po kayo. Sigurado po, mas maganda po yan kesa pag magbibigay pa kayo ng milk at ibang dog food.